Magandang umaga po sa inyo mga mahal. Good morning po and welcome back to our channel. So for today's vlog, ngayong morning po dito sa UAE. So mag 3 AM na po dito. Gagawa po tayo ng Camote Cue. So pampaon po ni Inday Lani sa kanyang work sa duty. So naisipan ko po kagabi pa bago ko matulog na gagawa ko na sweet potato na Camote Cue. Kasi po, parang ano lang po ako na sabi ko, parang maiba naman lagi yung aking baon, pang merienda, o ano, yan po. Kasi hindi po ako masyadong makain ng kasi po tumataba na po tayo. Yan, yun na po mga pang-merienda, mga tinatinapay, yan na po yung aking binabaon. So, wala na po masyado tayong mga ingredients, ano lang po, papakita ko sa inyo ano yung mga kakailanganan po natin. So, nga pala guys, bago lahat, don't forget to like, subscribe, comment, share, at click po niya ang notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. So, tara guys!
naman po niyo kung paano ko niluto. Saglit na saglit lang po, madali pong lutuin. Yung pong napaka simpleng gawin. Yan po, may pang merienda na po tayo mamaya. So ayan na po guys, hanggang dito na lang po ang aking vlog. So antabayan na po nyo ang next vlog ko. So para po kayo update palagi sa aking mga video, so click notification bell po, huwag po nyo kalimutan. So don't forget to like, subscribe, comment, share, at i-click po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. So hanggang sa muli guys, have a nice day to all of you. God bless us all. Yan po yung aking, yan, kaano pa tayo. So kakain lang po ako, tapos maliligo na po ako para ready na po sa duty mamaya. Kasi mga 5:30 po, susundin ako ng driver namin, yung company driver namin. So yan po guys. See you on my next vlog. Bye!